makatao, at mapagmahal sa kalikasan. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. 4 na minuto makalipas ang alas 9 ng umaga. Plenaryo Publiko. Matalas na pagtalakay sa mga usaping panlipunan, tagisan ng pananaw at paninindigan, bingkian ng pagkukuro at komentaryo. Plenaryo Publiko. Palatuntunang pangradyo na nagbibigay puwang sa opinyong pampubliko. Tampok ang panayam, reaksyon at diskurso, pagdinig at paglinaw sa mga masasalimuot at kontrobersyal na issue. Plenaryo Publiko. At ngayon, samahan ang respetado at batikang broadcaster sa radyo, si Ben Paipon. Magandang umaga, bayan. Good morning, Philippines. Hi, Miss Universe. Welcome now to the program. Plenaryo Publiko sa Tama Lang. Dito po tayo sa Sunshine Radio, DZAR 1026 kHz. Ako po si Ben Paipon. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy. Dalawa po ang guests po natin. Hinati po natin sa dalawa ang isang oras. Ang unang bahagi po ay may kaugnayan po sa mga party listo natin. We have as our special guest today, the first nominee of the PTA party list, si Ginoong Attorney Emilio June Abelita. Magandang umaga, Attorney. Magandang umaga, Tata Ben, Good morning. sa inyong mga tagapakinig. Okay, magandang umaga po and welcome to the program. First nominee party list, PTA, Parents Teachers Alliance. Hindi po ito yung PTA na alam natin sa sa Hindi eskwela. ba yung mga organisasyon po sa eskwelahan? Iba Opo, po ito. Hindi po yung mga Parents and Teachers Association. ito po ay isang grupo ng mga magulang at mga guro na umo-oppose o kaya kumukontra at umaayaw sa pag-implementar ng K-12 program ng Department of Education. Specifically for that. Yes, Tata Ben, ganun po ang primary legislative agenda ng PTA. Alright, mga kaibigan, ito ho, let us zero in on the opposition of the PTA sa K-12. Ito po yung programa ng gobyerno na binago ho ang sistema ng pag-aaral. Ano ho? Tama ho. Meron pong dalawang dinagdagan ng high school eh. Ng senior high school. Senior high school. Pera pa sa kindergarten. At binigyan ng pagpapahalaga yung kakayanan ng mga estudyante na makapaghanap buhay po na mas maaga. Ang sabi nila. Ang sabi nga nila. Ang sabi nila. Okay, let us zero in on that aspect mo na, Attorney. No? What is the opposition of the PTA on the K-12? Okay. Tata Ben, ganito yan. The only reason bakit nagkaroon tayo ng programa ng K-12, no, is to be at par with international standard. That is what they say. Yes, that's given. That's accepted reason. To be at par with international on the number of years on basic education. Number of years po. Ang number of years, ang international standard, Tata Ben, is 12 years. Bakit natin ginawang 13? 13 ba? Meron akong kinder eh. Mandatory na akong kindergarten eh. Hindi tayo pwede mag-grade 1 pag walang kinder. Because it's a law already. The kindergarten law is already mandatory. Meron pang mas maaga dyan eh. Prep. Hindi po yun mandatory. Hindi po yun mandatory. Okay, sige. The kindergarten law was implemented already. It's already in effect. So, 13 taon yan. So, naging 13. Dati 10 taon lang tayo, 6-4. 6 sa elementary, 4 sa high school. Ngayon, naging mandate, nagkaroon ng mandato na magkaroon ng kindergarten. So, it became mandatory and it forms part of basic education already. Okay. So, dinagdagan pa ngayon ng senior high school, naging 13. Ang pinag-uusapan lang naman natin dito yung number of years. Sa international standard lang tayo.
Hindi naman pinag-uusapan ng employment, hindi naman pinag-uusapan ng quality of education eh. Sabi ninyo, 12 years ang international. Yes, 13 taon lahat tayo. 13. Because of the K-12. Beyond the international standard. Hindi po ba mas maganda yan para above tayo sa international standard? Oo. Mas magaling na tayo sa iba. Tama ho sana. Tama ho sana yun. Oh, Tama di- ho. okay, Hindi, okay. Sang-ayon din ako sa pananaw nyo yan. Pero, everything is economics. Remember that our public school system, ang ating public school system, ay karamihan dyan, nasa C&D, sa grupo ng C&D. Yung mga walang-walan, mga kasama na, lalo yung sa mga kanayunan. Okay. Di ba? Doon nga, Tata Ben, doon sa ano, doon sa original na 10 taon na, 6 and 4 pa lang, ang ating national dropout rate ng hindi nakakatapos ng high school is halos nasa 60%. Hindi kalaki? nakakatapos ng high school. Ganon kalaki? Yes, Tata Ben. The records will bear me out. Okay. In Reped, because we were there before. Dinagdagan mo pa ng 3. Just imagine. And we don't even have the data. Wala tayong datos ngayon. Dati meron. For the last 6, 7 years, wala tayong datos kung ano ang ating national dropout rate. Okay. Yung mga hindi nakakatapos, when we say national dropout rate, for basic education for DepEd alone. Before we go into the dropouts, okay. attorney, tignan nga natin yung bakit hinati po yung college sa K-12, di ba? Dinagdagan ng senior 2 taon para umikli yung college para makapagana buhay. Ano po ba ang layunin ng K-12 na ginawa yun? Specifically for students to be able to have a job and continue probably their education later on. Actually, Tata Ben, it became a deodorant. Yung sabing employment became a deodorant. Pabago naging pabango eh. Ito ang employment aspect, pumasok yan, it became the top selling point ng K-12, ng senior high school. Exactly, that is what I'm trying It to was say. the top selling point. Ito po ba, talagang yan ang gusto ng ating gobyerno na mangyari sa ating mga estudyante para makapaghanap buhay kagad? Ewan ko kung naiintindihan nyo nang nag-implement dati. Or it was a false hope given to the stakeholders. Isipin mo, kaya nga sabi nga kanina, it became the top selling point of the Department of Education, no? That when the kids graduate from our products of the K-12 program, they are already job ready. No. Job ready. Yan ang sinasabi nila. Allegedly. Now, my question is, what kind of job? What kind of job? Pwede naman padyak. Magpapadyak ka. That's a job. Gasoline boy. Job yun, tatabi, di ba? Mag-janitor dito sa'yo. Magwawalis-walis. That's a job. Ang tinitignan ko dito, if we are going to be at par with the international world, ano po, and we talk about 2 years senior for a job later after that, ano ho? Anong klaseng at par with the world when you are talking of 2 years only vocational course? Anong may dudulot dito sa mga estudyante? Ano bang ihahambing mo natin samantalang yung mga nasa ibang bansa ho? They are equipped already with real para mag-manage ng isang business. Ang itinuturo sa atin maging alipin eh. Blue collar. Yes. Blue collar jobs. We are not prepared to do to run a business. We are just prepared to become slaves of these multinationals. Is this that what the K-12 is trying to tell us? Hindi naman sa ganun Tama rin ang direction sana ng K-12 na tayo maging at par with international standard sa number of years. Yun lang naman ang pinag-uusapan ng number of years. Hindi naman pinag-uusapan ng quality of education. Technical expertise, hindi pinag-uusapan. We have the best nurses. We have the best engineers.
pinag-aagawan ng ating doktor. Kaya nga nagkakaroon tayo ng brain drain eh. Correct. Mga teachers natin, pinag-aagawan yan. Ha? Not necessarily as domestic helpers, but as teachers. So technically, hindi tayo nahuli. In terms of education. In terms of education. Kahit nung nurses natin sa pinaka-mahinang klaseng eskwelahan natin, nakakakuha ng trabaho sa ano eh. So Okay. what do you want to, ano po ang gusto nyong baguhin? O kaya gusto ba nyong ibalik natin ang sistema ng edukasyon sa original? Hindi naman, totally. Okay. We just want to revisit Okay. the K-12 program. In fact, Tata Ben, ang ating sekretarya ng departamento, si Liling Briones, Aha. ay kamakailan lamang ay nagsabi na they're contemplating on reviewing the K-12 program. Gusto nilang Pag-aralan revisahin it, pag-aralan. So, ang pananaw namin, Something that is is a wrong. tacit admission. Something is wrong. That there is something wrong. Tama ka ho. That there is something wrong. The mere fact that they are trying to revisit the K-12 program is a tacit admission already. Correct. Pag-aamin na merong kasalanan. Why? Bakit to? Sa 7 taon na po na ini-implement ito, ang ating curriculum ay wala pa, it's not yet even in place for senior high school. You mean to say, meron ng senior high school, walang curriculum na ano? It's an ever-changing curriculum that They call it dynamic. we even thought that we were even made to believe that our first graduates are guinea pigs. Kasi experimental eh. That's right. Experimental. Tataben. Opo. Now, Tama yun. there was even an admission by the curriculum department of DepEd itself, no? You can quote me on that. That the curriculum is still under review. 6-7 years has passed. We have our first graduates already. We are going to have our second graduates of the K-12 program. And yet, ang ating curriculum ay hindi pa naiaayos. So, when are we going to stop the bleeding? Palagi na ba lang ba ito eksperimento? Palagi na lang seminar, training? That DepEd sometimes becomes a department of seminars, workshop, and DSWD. No. Seminar Workshop trial and error. Tama. Kawawa naman ang ating mga estudyante. So ano po ang talagang gusto nyong mangyari sana? Itigil muna ang K-12? Sa tingin, hindi naman ako. I-revisin. Revisit lang. Revisit mo yung senior high school program because it is a redundancy. Paulit-ulit. Kung anong kinuha sa junior high, kukunin mo sa junior high. And they were made to believe na pag itong mga subjects na ito nakuha mo, the senior high is college preparatory. Correct. For all the general Course. subjects. General course. As a preparatory. But that is what they promised. Hindi na susunod. Hindi, tatabi na. Ano bang Pag kumuha ka ng math, sa high school, advanced algebra sa high school, pagdating mo sa college, hindi naman i-honor ng college. Oy, mali, masama yan. Because there is, marami yung nagre-reklamo ng ganon. We can ask the first year colleges now, the very first graduates of the 2017 graduates of the senior high school program who are in first year now. Ganon ang kanilang experience. They were made to believe that because they kept this subject already in high school, hindi na nila kukunin sa no. That was promised, right? O, bakit hindi naman nasusunod? Redundant ka. So it's become as a redundancy. Paulit-ulit. That is why we call it a waste of time. And At the effort. same time, attorney, did you ever look at the possibility na yung mga first graduates natin sa senior high school, sila po ba nakapaghanap buhay talaga? Sila po ba napasok sa trabaho? Yun ang hinahanap namin, tatabin eh. Really? Hinahanap namin So, kung wala. saan sila. Alam nyo, they have this, what they call the immersion program. May immersion program. That is to prepare these kids to be job ready. Pambihira namang immersion program yan.
Magi-immersion ka sa restaurant. Especially doon sa TLE, sa mga kanayunan. I had a chance to pass by and eat in somewhere in Rosales, Pangasinan. Sabi ko, anong ginagawa nito mga batang ito rito? Sabi ng may-ari, sir, mga nag-i-immersion daw yan para sa K-12. Really? Sabi ko, ayaw ko nga sanang tanggapin. Kaya lang pinakiusapan ako ng principal na pinipilit kami. Sabi ko, ano na ginagawa? Hindi naman namin pwedeng paglutuin dahil baka, hindi marunong. Magpupunas-punas lang ng pinggan, ng mesa. Yan na lang sila. Walang kaiba nito mga kaibigan sa practicum program ng ating mga colleges naman. Ito nga, diba? ito pang isang nga nakakatawa nga dyan, Tata Ben, I was at the Department of Trade the other week, and I was talking to a particular director. So, kids there. Sabi niya, pinipilit dito sa amin, saksak Wala naman kami papagawa. Anong i-immersion nila? Utusan magbili ng sigarilyo. But we were made to believe that if you're a senior high school, you're a graduate of that already, meron ka na siguradong trabaho. Yan Anong pala, klaseng immersion muna. May immersion. Para Because that is preparatory daw. Para What is pa dito? I even called the attention of DepEd, no? Ben, tinawag ko rin ang kanilang pansin. Na yung inyong immersion program is actually OJT. So you have to get the of the Department of Labor. Kasi merong mga bata pinagtatrabaho 8 hours a day. Is that still immersion? And they are not paid well. No payment. Walang payment. Kasi immersion nga Immersion. Tinawag ko nga pansin ng DepEd, ito ba'y alam ito ng Department of Labor? May waiver ba ito? Ang waiver lang ginagawa, mga parents lang ang pinapasulat. This is another point, another thing na pinagsasabihan ko sila. Let us, abide by the rule of law. Mga kaibigan, we are talking with Attorney Emilio June Abelita. First nominee po ng PTA party list. Ito pong PTA, Parents Teachers Alliance or PTA. Ito po ang primary advocacy nila is to revisit the law on K-12. Ito po the implementation of which started how many years? 7 years already? 2014? 2014. That's about 7 years, 8 years. Ano po? And nagpapatuloy po ang K-12 despite objections from some sectors also. And, majority of the stakeholders. So, ang unang gagawin po ng PTA, sakasakali ho, na maluklok po sila sa Kongreso, is to review the law on the K-12 with hopes of enhancing the program. Or taking away the senior high school program, which is a redundancy. Is it a possibility? Bakit naman hindi? Ito ay man-made laws, so pwede naman itong baguhin. Pwedeng amyendahan. Sabi nga ho nila, problems are man-made and therefore solutions should be coming from man. Yes. Ayan. So, Tataben. pwede hong gawin ito. Pwede At ho. ito po ang isusulong ho ninyo. Oh. Anong ipapalit ho natin? Well, kung Sana, babalik ko ang pinag-uusapan lang naman natin, number of years to meet international standard. So we go back to 12. Bakit? Hindi. 12. Oh, Arisin ho natin kinder. pwede O ba- naman. Alin po bang mas mabisa? Mag-kinder ba tayo? Hindi tayo mag-kinder. Hindi naman natin pinag-uusapan nga dito yung Pero quality of we are going to education. reduce the number of years. Yes. Okay. Which part of the 13 years should be cut off? Katulad doon sa ibang bansa, Tata Ben, pwede naman natin tanggalin yung i-grade 1 kaagad natin Grade 1 kaagad. Dati naman grade 1 kaagad Sa bagay, nag-kinder ako noon Oh, that's visitor. Visitor ang tawag doon. Hindi, nag-kinder ho ako. Pagkatapos, nag-graduate ako grade 1. Paano nga naman kasi? Yung principal namin, ninang ko. Hindi. May pamamarano, may sinasuggest kami na kung pwede, yung daycare center, i-professionalize na natin yan. Ang kinder, gawin natin grade 2, tanggalin natin 11, 12. Let us just abuse our minds, Tata Ben, na ang K-12 is preparing our kids to be job ready. Let's disabuse our minds. Tanggalin na natin sa isipan. Hindi yun. Hindi yun ang pakay ng K-12. Oo. Hindi yun, Tata Ben.
ikaw ba na, ito, I'll just a concrete example. Halimbawa, you're an employer, no? You're the employer. Here is a K-12, graduate. Mag-a-apply sa iyo. Sir, Sir Ben, mag-a-apply ako. There are two. Another is a degree holder. Oh my goodness. Which will you choose? Hindi, maraming mga employers nga nagre-reklamo eh. Anong gagawin nun namin dito? Anong tawag doon? Bubut pa itong nag-a-apply. Kukunin ko na ba? Kaya nga ho. And there are so many college graduates na nga po, We have to jobless. be realistic and we have Alright. to accept the fact. Now, we have so many, we have plenty of diploma or diploma holders who has finished a degree and yet they are still out of job. Oo nga. Wala pa silang trabaho. And here comes an inflow of high school graduates, totoy na totoy, without even the basics, at mag-a-apply. Maraming trabaho. Sabi ko nga, pwedeng padjak driver, pwedeng trabaho rin yun eh. Pwedeng gasoline boy, pwedeng waitress. But are these the kind of jobs that parents are Want their looking children for? to be. Di ba? Tama, alam daw ikaw po. Ay, hindi Gusto mo bang, sige. O kung gusto niya mag-aral, I myself, no? Hindi naman po walang kakayanan ng aking mga magulang ho noon na pag-aralin po ako, but because I wanted to really to have education, no? Pati sa ibabaw ng kulungan ng manok, doon ako natutulog. Nagwawash ng dishes po ako, naglilinis ako ng toilet, naggagarden ako. But that's the job that I wanted because I wanted to finish a course. That's because of your perseverance. Exactly. Now, ang wala naman po ito sa K-12, no? But that depends on the person. attitude of the person who wants to educate himself, no? Tama Or ho. get a course, no? Pero sa atin ho ngayon, mga kaibigan, itong K-12, no, nandyan na nga, in place na po. The result of which is not really good. Hindi po nangyayari na yung expectations po ng mga magulang na after the senior stage, they would be able to land a job, no? Hindi po nangyayari. Dahil hindi tinatanggihan ho sila ng mga employers eh. Dahil bubut para ho, totoy na totoy. May gatas pa sa labi. So, there has to be a replacement for this. Ano po ang binabalak ninyong gawin? Ang sabi how ko can nga we- earlier po, ang sabi ko, we have to disabuse our minds na ito ay preparation for employment. That is not the real purpose. The only real purpose is to be at par with international standards on the number of years sa basic education, sa elementary at high school. Yun lang naman po ang Ginawa na lang itong deodorant, pabango para makumbinsi ang mga tao. Oh my goodness. Gusto natin maging international talaga. Isa pa. Tataben, no? Kung ang DepEd ang naghanda ng programang ito, no? Ang naghanda at nagpasa ng proposal sa Kongreso, no, na naging batas. Bakit hindi sila handa? Bakit tayo nag-i-issue ng mga educational voucher system? Educational vouchers. Ibig sabihin, mas handa pa ang mga tertiary schools kaysa DepEd itself. What an irony. The planners, the architect of the program is not prepared while the outsiders are more prepared. Bakit magkakaroon ng educational voucher? Para saan? For the enhancement? Dahil hindi capable mag-absorb ang public schools. So again, that is a tacit admission from the very inception that the department is not only not prepared, but they made a mess, no? Ginulo itong K-12 na to. Napakagulo. Kahit ang mga teacher, gulong-gulo, hindi alam kung anong direksyon eh. Oo nga. Mga principal, look, ito. At marami Ang nangyayari sa field, Mhm. it even causes demoralization among the rank and file of the teachers. Why? Bakit?
Pagdating ng senior high school program, no? Ang mga siyempre nag-ano sila na kulang ng teachers na who are capable of teaching Qualified. ng mga TLE, yung mga textbook courses, no? So kumuha sila ngayon ng mga NC2 passers, no, ng TESDA. Just imagine. Isang NC2, hindi let passer, hindi civil service eligible. They are Ang going- entry level, eto, Teacher 3. Teacher 3. Samantalang itong ating mga maestra at guro, no? 10 taon na sa serbisyo, Teacher 1 pa rin. You could just say the injustice to our teachers who has been in the job for so long a time, no? Ginawa mong Teacher 3, hindi pa eligible. All right. Who does not even know teaching methodologies. And that is an accepted fact. Attorney, advise the listening public now. We only have 30 seconds left. Kausapin yung mga taong bayan. Convince them na tama ho yung advocacy po ninyo. Sa ating pong mga tagapakinig dito sa plenaryo publiko, no, ng Sunshine Radio, kami po sa PTA ay naniniwala na itong K-12 program ay parusa sa ating mga magulang at sa mag-aaral sa haba ng panahon na wala namang saysay at dagdag gastos para sa mga proyekto na ginagamit sa eskwelahan, sa haba ng panahon na naging ang ating senior high school ay naging redundant o paulit-ulit, ang subjects paulit-ulit, pagdating sa college ay hindi naman ino-honor. So, sa paningin namin, dapat ito ay panahon na para tuldukan na ang problema ito. Ang PTA, ang Parent Teachers Alliance sa party list po, number 17 po ang aming numero, ay umaapila sa ating mga magulang, lalo na sa ating mga magulang na ang sinasagot lamang sa amin, wala na ho kaming magawa dahil andyan na yan. Kaya napipilitan na lang kaming sumunod. So, ang aming pakiusap po, sana sabayan nyo kami sa aming advokasiyang ito. Kung gusto nyo talaga na tuldukan na ang inyong paghihirap at sa madaling panahon, we have to put a stop to the bleeding, no? Yan lang po ang aming kaunting pakiusap sa ating mga tagapakinig, lalo na sa sambayanan, na sana ay tayo ay magmuklat na at magsalita na ngayon at para meron na tayong magawang paraan at maiwasan na ang paghihirap na ito. Alright, mga kaibigan, si Attorney Emilio June Abelita, first nominee ng PTA, is a law graduate sa Ateneo, 1983. Provincial Board Member of the Province of Masbate, 1988 to 1992. Former DepEd Assistant Secretary, 2007 to 2010. And founding father of the Masbate Football Association. He knows where he's talking, mga kaibigan. He walks his talk. Mga kaibigan, thank you very much. Attorney Emilio Abelita. Maraming salamat and good luck. Maraming salamat ho, Tata Ben, sa pagkakataon na binigay mo para makapalad namin yung ating mga nakikinig. Alright. Mga kaibigan, maraming salamat po. Attorney Abelita.